Sa pagkuha po ng PRN, click nyo lang po itong Google Chrome or kahit anong searcher. Kung may Mozilla kayo or Google Chrome, click nyo lang po. And then dito sa bandang itaas may makikita po kayo type URL. Dito nyo po type SSS, then ito po, click nyo po ito yung may portal home. Then after that, ito po yung magdi-display, may member login at saka may employer login. So since nasa employer po tayo, click nyo lang po yung employer. Tsaka, for example lang po ito, ilagay nyo po dito yung user ID nyo po, tsaka yung password, and then submit. And then, ito na. My home, e-services, employer's profile, payment, reference number, or PRN. So, since kukuha po tayo ng PRN dito, ito po yung i-click natin. So, ito na. Ito po yung mag-display. So, for the month of po ito, August. Kapag may nakita po kayong ganito, download nyo lang po. So, pagkatapos nyo pong ma-download, yun na po yung reference number or PRN nyo po.